Ito na po mga katropa yun. Ito yung finish natin na product yan. So lumang po ito no. Salaset yung lumang patungan ng mga gamit. Yan. Ginawa nating nagaya ng mga sisiw. Yan. Sayang naman kung sa tapon na ito at sisirain no. Kaya ginamit lang natin. Pwede pa naman ma-repair to. Kaso wala na namang lagayan dito sa bahay. Kaya yan, ginawa ko na lang brooding pin. Para ito sa mga sisiyo natin. No? Yan. So dito ko muna ilalagay mamaya yung ating sisiyo.